Ito, bigyan mo nga si Idol. Ako. Idol! Buta si Idol, humahato pa. Team Go for Good. One foot lang ito. Naku, delikado to Idol ha. Sobrang hilig mo sa bike. Ingat ka Idol. So ingat Idol. Yan talaga, ganyan ang mga may hilig sa bike oh. 1 foot lang to mga Idol. Pero kita nyo naman, humahataw. Wow, speed niya, 41 km/h. So napakatindi na Idol ha. Parang hangaw kay Idol ha. Yung paano ito, Team Go for Good si Idol oh. Galing nga Idol. Bilib talaga ako dito sa mga siklista. Basta bike addict ka, talagang kahit ano gagawin mo, kung ano man ang kapansanan mo kay Idol oh. Nakita ko na ito minsan sa may Balunggaw si Idol. So mamaya basta sa harap mga Idol. So wala tayo nakabulay ka away. Ayun, tayo, Idol talaga ako bumibili ba. Idol, ingat Idol ha. Napakatindi na Idol oh. Ingat talaga Idol ha. Ingat ka lang. Ayun Idol. Yun, may humahataw sa may bandang harapan oh. Tutok mo sana. Okay, 1 foot. Ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang buhay siklista. Kaya si ano, naka Go for Good. 1 foot lang siya mga Idol. Pero tignan naman, nabilib ako. Ikot tayo. Tignan natin. Pagdating ng araw na yung hinihintay, ang karetang walang humpay. Bundok inaakyat, lubak pinabagtas, pawis namin ay pumapatak. Pagkain na ubus, uhaw tinitis, ang hiningay kinakapus. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang buhay